Nga ay tao sa mong likod. Hey, what's up? It's me again, Elisha Carlisle. Welcome back to my channel. Kamusta naman kayo today? How are you? Today, I have my very special friends to guest in my video. And first, ipapakilala ko sa inyo si 𝐶𝐞𝐿𝐶𝐿. 𝐶𝐿𝐶. And next naman is, isa din sa reason kung bakit nag-video kami ngayon kasi celebrate ng birthday niya, which is si Kimberly. So, papansin nyo, nahagad kami ngayon kasi dapat matutulog na kami, pero naisipan namin mag-video kasi bored kami. So, okay lang yung haggard, yan talaga yung truth. So, girls, ano bang gagawin natin tonight? Whisper Challenge! So, ano nga ba ang mechanics na nag-gas? So, mag-play ako ng music na malakas. Then, may isa na mag-earphones. Tapos, yung ka-partner niya kay may sabihin. Then, since malakas ang music, hindi niya marinig. So, dapat mag-guess niya kung ano ang ginasabi nung kanyang other player. Yeah. Okay. So, alam niyo naman siguro ito kasi hindi naman ito Yes. bagong-bago dito sa YouTube, diba? First na maglalaro ay si Miss Kim. Meron na kayo first. Sige. I am 20 years old. I am 20 years old. wala. Halata kayo kay Ay, okay, magaling siya. So, next si Isha. bigyan natin yun kay Kim kasi birthday niya. Oo, tama. Oh, sa'yo lang forever. Yung may bigay. Yung may bigay. Bakit nag-expect ka? Yeah. The word Yeah. is photosynthesis. Sige. Photosynthesis. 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 Ano ha? Okay, sakit oy. Sakit ka. Ganun man ako madumo. The sentence is, ako aning earphones. Ako aning earphones. Ako. Ako aning earphones. I want earphones. Ako aning earphones. I want AirPods. Ako aning Awa. Up na ni oy. Next. Last na. Ako aning earphones. Ako aning earphones. I-on ang aircon. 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 Oh, sagit ka. Focus lang. Magaling. Makataranta ko ka feeling ko bakit malumos good. Malumos. Mara na siya malumos. Sige. Try na to kung malumos ba ko. Sasaba ka na kampachel ka. Pinakasaba na Ay, sa sige. universe. Dili pa kayo nisaba sa first. Magkadugayan. Favorite subject na niyo sa kalakon. No? Sige. So, the sentence is baho kognaw. Okay. Nakay madunggan. Baho kognaw. Ay, mag-gets yun. Ang buhat. Baho kognaw. I'm sorry, my voice. Okay. Take a chair. Ikaw. Papanakit. YouTube. Unsa imong course? Delete. Dapat siguro layo ta. Ha?
The sentence is... Okay? Sige. Okay. Let's kill beauty. Let's sleep. Let's kill beauty. Bastos yan. Hindi naman, bawal basta dito. Let's kill beauty. Sleep. Let's kill beauty. Let's sleep. Let's kill beauty. Chal, bastos ko yan. Let's kill beauty. Listen die, guys. Hoy! Let's kill beauty. Nice. By the way, sa hindi nakaalam, Beauty is Kimberly's dog. Yes. For Shih Tzu. 7 years. 8 years. Beauty. So cute. Sige. Okay. Makakura sa kanya. Ay, sakit ka. Ayun ni Nasong. Green ang chinelas. Hinihiling na ito ka. So, ang sentence is, green ang chinelas. Yeah. Okay. Green ang chinelas. Green ang chinelas. Crush ka ni Lance? Green ang chinelas. Crush ko si Lance. Ay, kinsa man na sila. Sama? Dili. Wala yung pangalan dito. Green ang chinelas. Chinelas? Asa akong chinelas? Dili. Paano ko ba? Green. Clint. Green. Green. Green ang chinelas. Chinelas. Tagal ko game ni chinelas lang yung mas abtag. Green ang chinelas. Green Ang chinelas. Green ang chinelas. Ah. Nangutot ka, no? Sige na lang. Kana na lang. The sentence is, nangutot ka, no? Sige. Chal. Nangutot ka, no? Nangutot ka. Nangutot ka, no? Ang tali mo. Ang sa man mong gusto na kanta. Parang saba na ano. Mag-request. Request siya. They call me artist. They call me idol. Pero mong katana. Gonna hit that. Issue ka. Ayaw hadlok ish. Ayaw Hindi lagi. Ay, ganun. Hindi mo. Hindi ko makita. Kaya mag-ana na to. Ay, ito si mong likod. Ay, ako katugyan. Tanawan na sa tag. Palagi, ano na ako? Ay. Delete na. No. I won't delete this. I won't think. Ay, adik ka na ito sa'yo. Hindi na good copy. Na ay tao sa mong likod. Ang saman daw eh. Ang saman daw eh. Ano kayo lang yung Chelsea? Ikaw ko ito. Hanap na ko. Hindi na ko last na ni. Hindi na ko. Ang sayo mo ni Chelsea. Ito lang sa mong likod. Ansa? I knew it. You will say that. Ansa akong giingon? Ang Na ay mali. tao si mong likod. Wrong. Ano sa ako horror? Ay. Horror mo dito. Change team na pagsak. Hadlok mo na. Change team na sa ko. Ay, ano na lang. Wala ako'y maisip. The sentence is, wala ko yung isip. Pero kabalo siya. Sige. Wala ako'y maisip. Wala ko maisip. Wala mas lisod. Char. What time are you gonna go Sorry. Muna challenge. What time are you gonna go tomorrow? What time are you gonna go home tomorrow? I love that face. What time ka mo uli? It's really. What?
What time are you gonna go home tomorrow? What time ka magpasundo? What time ang curfew mo? What time? Listen, just focus, my dear. What time are you gonna go home tomorrow? What time are you gonna go home tomorrow? 5, 4. What time are you gonna go home tomorrow? What time? The word is, Do you wanna be the next Miss Universe? do you wanna be the next Miss Universe? Do you wanna be the next Miss Universe? 2 a.m. Layo ang. Do you wanna be the next Miss Universe? Ang hadlok na. Hadlok na. Prani nga. Do you wanna be the next Miss Universe? 12 minutes. Do you wanna be the next Miss Universe? SBC Love Service. Do you wanna be the next Miss Universe? Do you want to be a Miss Universe? Close. Hapit na. Do you want to be the next Miss Universe? Galing. But dyan ay points na mo basta. I think I'm leading. Isha's word is, sentence is, I'm a dancer at Studio 51. Taas sa uwi. I'm a dancer at Studio 51. Ako, Isha. Hinay na ako, Isha. I'm a dancer at Studio 51. I am a YouTuber. I'm a dancer at Studio 51. I'm a dancer at Studio 51. I'm a dancer at Studio 51. I'm at Studio 51. I'm a dancer at... I'm a dancer at Studio 51. Tama. So, I'm a dancer at Studio 51. Yeah. So she's a dancer at Studio I'm 51. No. Nice. This is the best song for the last player. What do you want for breakfast tomorrow? Waiter 1 for... What do you want for breakfast tomorrow? With your 1... What do you want for breakfast tomorrow? Withdraw 1 form. 1, 2... Di lagi number 10. What do you want for breakfast tomorrow? Hinay daw. What? 1, 2... You. True. The best. Gising sa'yo ka. Once. 4. 4. Breakfast. My feast. Once for my... Tomorrow. Tomorrow. Perfect. One. So, the question is, what do you want for breakfast tomorrow? What's for breakfast tomorrow? You don't need to shout. Last na lang. What do you want for breakfast? What do you want for breakfast tomorrow? Ay, go shoggy. Yay! So guys, klaro naman masyado kung sino ang winner. Yes. So nakalimutan na, ako ang daon. Oh, the owner of the channel. It's so bad. So, ilagyan lang namin ng points somewhere. Sige, kagawa. So that is it for this video. I hope you guys liked it. And please do subscribe to my channel. And if you like this video, please press the thumbs up button. And you may comment down below kung ano pa yung ibang games na pwede kong ilagay dito sa aking channel. So Press the please- thumbs down if you want. So yun, thank you so much Chelsea and Kim for being in this video. It's nice to meet you guys. And again, happy birthday Kimberly Yay, Ha. happy birthday. 안녕하세요. Punta kayo sa bahay nila. Ay, Yes. So yun, say bye. Bye. Thank you.